Gintuma naman ni Senator Antonio o kuno former Senator Antonio Trillanes IV ang wish ni Senator Ronald Bato de la Rosa nga magaupod siya kung arestuhon ini. Kahapon, nag-ibual ang kaakig ni De La Rosa kag nagmosyon sa Senado nga pagwaon dito sa Senate premises si Trillanes kag ang NBI agents bangod ginpahayag sini nga harassment ini sa iya. Ari ang mosyon ni De La Rosa pagkatapos ang pag-ilher kay Alan Peter Cayetano bilang bago nga Senate President. As of now, Mr. President, Antonio Trillanes and some NBI operatives are still at the library. Mr. President, may I move that the Sergeant at Arms remove these people from the vicinity of the Senate. He is part of the harassment, Unless Mr. he President. is part of the harassment. So Kasama niya. You gave me that Siya answer. ang nagawa sa Yes. NBI na harangin ako dito. So Bakit natin hayaan siya nandito siya? Yes. With Sanggin pamangkot naman si Trillanes kung ano ang iyatuyo dito sa Senado. Ginsiling sini nga ginatuman lang sini ang personal request ni Bato nga magaupod siya kung iserbe na ang arrest warrant. Dito na kaginpakita sini sa media ang kopya sang arrest warrant. Inoras antes pa man ini ginkumpirma sang International Criminal Court. Sisiwaran, can you clarify? Personal request ni Bato na samahan ko daw yung pagka-arrestuin siya. Nandito ngayon na arrestuin siya. Sino po yung That's kasama why I'm here. So yung commotion kanina, sir, kasama kayo doon sa commotion kanina sa basement, yung na-wrestle daw ng mga tauhan ng NBI si Senator De La Rosa para pigilan umakyat. Wala ko doon. Eh kung nandito doon ako, di nagapos na yan. Para sa context kabombo, agud mas mahang panaton ang bot silingon ni Trillanes, yari balikanta ang pagpanghangkat ni De La Rosa sa iya sa tong 2024. Nga gintuman ni Trillanes kahapon. Go ahead, make my day, Mr. Trillanes! Biyan mo! Sige ka lang, dyan ang ICC. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka ba, mag-serve ng warrant. Sumama ka, ikaw mismo magpusa sa akin. Si Senator Bato de la Rosa sa tong 2024.